Hello mga kaibigan. Ito po ang list ng lahat ng passenger ng Qatar Airways. What's up mga kaibigan? Pupunta tayo ngayong airport kasi may flight na naman ng ating mga kaibigan. Ang hatid ko natin ngayon is Terminal 3. Ang flight nila is 6 o'clock. Kailangan 2 p.m. ando na po sila. So ngayon, pupuntahan na po natin yung ating mga kaibigan para maka-flight na po sila. Pampamilya! Pero ito yung may-ari, napaka-malaki rin, tamang-tama. Last one mga kaboyki. Wala na iwan? Wala daw na iwan. So let's go. Airport. Yung asawa na iwan. May naiwan na yung asawa. Ayaw mo lang si kumpare. Siya nang bahala dun. Bali, ito po mga kaibigan yung pa-flight ngayong araw. Tatlo po sila ngayon. Hindi katulad doon nakaraan, 4 po sila. Lahat po sila galing province mga kaibigan. Ilang months kayo ma'am naghintay? Bali 2 months daw po sila naghintay mga kaibigan. Ngayon lang sila nakapag-flight. Dahil kasi marami po silang ginawa kaya Dahil din sa pandemic. dahil sa pandemic. Ang kasama ko po ngayon for flight is isa ex-abroad po. Yung dalawa first timer. Bali ho magtuturo mamaya sa kanila sa airport is si ma'am yung ex-abroad kasi nakaranas na po siya ng mag-ibang bansa kaya alam niya na po yung pagpasok sa loob ng airline kung anong gagawin na may pipilapan na may ipapakita sa immigration. Siya pong mag-guide yung ex-abroad po. Ito po si ma'am. Ma'am, kaway-kaway, kaboy bigote. Kumaway din. So, yun ma'am. Yun po, medyo malapit na ho tayo sa ating destination. Hanap po tayo ng parking ngayon mga kaibigan, para makaakyat po tayo sa taas. Ito malamang free parking po ngayon dito sa Terminal 3. Free parking sana. May bayad na sir? Paglabas pa po. May bayad na pala mga kaibigan. Dati nung last namin dito, paghatid namin wala akong bayad, free po. Ngayon may bayad na pala. So kailangan natin magbayad pagbaba mga kaibigan.
Na tayo sa airport. Chiting. Wala natin yung mga dokumento nila. Ma'am. Isang ismail mo lang kay Boy Bigote. Happy, happy! Yes. Happy, happy! Happy! Good, good. Salamat, salamat. Hindi na tingnan ka namin. Boy Bigote ha! Pagbulo ka ha! Ito na ma'am yung sinasabi ko kanina. Matangkad naman din ang Malaki. may-ari. Ay, matangkad daw pala yung may-ari kay. Bunso. Okay. Wala na nakalimutan? Wala na po. So, documents na lang po ang ibibigay natin para dire-diretso na sila ng airport sa taas. Akit pa uwi sila dun eh. So, dito ko na i-distribute yung kanilang mga dokumento. Bago yan is pirma muna. Photograph muna. Photograph ma'am. Ballpen. Ito na po yung mga documents sila ma'am. Bigay na natin. Ma'am, ito po yung passport, visa, ticket, OEC, saka document, certificate ng PESTA. Tsaka andyan na po lahat ng mga dokumento ha. Double check. Ito po yung links abroad. Ito mo yung ticket, PESTA, tsaka yung mga dokumento ha. Pa-double check mo. Check airline, immigration. Yun po yung gagawin sa taas ha. Bali si ma'am na po yung magagawin sa inyo. Pero yung sinabi ko po, yun po yung gagawin din po sa airport, sa taas ha. Bali, kapasok lang ho nila. At tayo'y maghihintay na naman tayo ng 2 oras mga kaibigan bago sila maka-flight. Kailangan mo na maging okay sila doon para si Boy Bigote pwede rin makauwi. Bali, ano pala yung sinakyan nila ngayon? Qatar Airline. May bagong list po ngayon ang Qatar Airline sa lahat ng passenger. Kailangan yung malaman to mga kababayan kasi ito po ang new required ng Qatar Airline sa lahat ng passenger mga kaibigan. Unang-una, syempre kailangan may may passport tsaka visa. Tsaka syempre yung kailangan may PCR test sa COVID test po, valid ng 24 hours. Ito po ang list ng lahat ng passenger ng Qatar Airways. Ito po, siyempre kailangan may passport po kayo, tsaka visa, RT-PCR test mga kaibigan. Kailangan yung negative test result. Tapos OEC po yun mga kaibigan. Tapos kailangan din ng Saudi Declaimer Form, tsaka Qatar Airways Consume Form mga kaibigan.
Tsaka syempre kailangan yung booking reference code na manggagaling sa Saudi para hindi tayo harangin dito sa loob ng airport. Kasi yun yung mga requirements ngayon. Yun yung dala ng mga ating kaibigan na pa-flight ngayon. Kasi pag wala ho kayo nun, isang papel lang ho wala kayo, hindi ho tayo papapasukin sa loob. Yun, mga Kaboy B. Natapos tayo ngayong araw. Ginabi na naman tayo. So, what's up sa next video mga Kaboy B?